Basahin natin tawagin ng ating daily contender from Luzon na si Virgilio Racho Jr. Junjun. May anong gusto mo itawag namin sa'yo? Virgilio o Racho? Virgil na lang po. Virgil. Virgil yan. Tatawagin ka namin Racho. Hi Racho. Hindi, apelitin na nga yung Racho. Virgil. Saan ba't parang yung name mo masyadong Tagalog na Tagalog? O Tagalog na Tagalog. Espanyol actually. Kasi yun ang gusto ng papa ko kasi senior ba siya. Napangalan mo si ano, Alakdan. Ay, oo. Si Kuya Jong. Pero ito kung sakasakali bang magkaanak ka ng lalaki, magiging the first pa ba siya? The first ba tawag? The third. The third na kasi junior na siya eh. The first. Papamana mo ba? Papamana mo pa ba yung Virgilio? Ay, hindi po. Papalitan ko na po. Parang hindi ka masaya doon sa Virgilio na pangalan. Anong iba? Sakto lang po. Sakto lang po. Anong ipapangalan mo sa anak mo ba? Virgil. Kung sa akin lalaki. Virgilio. Yung nickname niya. Junior. Christinson na lang po. Christinson. Babae ang gusto niya. Babae muna. Why not? Kaya naman pala. Babae pala gusto niya. Virgilia. Virgil. Taga saan ka ba sa Luzon, Virgil? I'm from Sorsogon po. Sorsogon. Saan sa Sorsogon? Donsol, Sorsogon, Bicol po. Alam mo yun? Donsol, yun yung mga butanding. Opo. Mga whale sharks. Naka-experience ka na nun na mag-swimming kasama sila? Ay, hindi po. Napanood ko lang sila. Ito. Hindi naman butanding yan eh. Habang nasa ano kayong, ang tawag doon yung bangkang... Oo, sa bangka po. Tapos, medyo malayo yung distansya po. Pero yung iba po, talagang sumasabay sila, nagtadive sila. Bakit hindi mo pa natatry? Bakit hindi mo pa natatry? May bayad ba? Wala naman. Meron po. Meron po ba? Natatawag ka ba? Hindi naman po. Hindi naman. Ano yung tanong mo sa... Okay lang. Kahit malaki po. Malaki kasi yun. Oo. Hindi ba ano, delikado yun kapag sumasabay sa inyo yung butanding sa ilalim ng bangka? Kasi di ba gumaganon sila? Opo. Dumadaan pa po sa ilalim ng bangka po. Tapos yung alon, gumaganon. Sumasabay yung bangka. Gumaganon din yung bangka. Di ba naka-atake ng tao yun? Hindi naman. Hindi po. Mabait po. Mabait ni Wright eh. Mabait. Okay, tama punta tayo sa pagkanta mo, Virgil. Kailan ka ba nag-start kumanta? Since po nung ano, sumali ako sa Glee Club High School. Third year high school. Glee Club. Glee Club. Pero simula ba nung pagkabata, eh hindi mo pa nalaman? Eh hindi ko po na-discover na may boss din pala ako. Pero paano ka napasali sa Glee Club? Sino yung kumbaga naka-discover sa'yo na, uy, pwede kang sumali sa Glee Club namin? Simula nung nagpaturo ako sa ate ko mag-gitara. Then, after nun, parang napakanta ko ng hawak kamay. Oo. Ganun. Yung kay Ate Ye. Yes, yes. Opo. Napakanta ako nun. Tapos, sabi ni ng ate ko, ang ganda pala yung boss mo. Ganun. Idol mo ba si ate? Tapos, doon ako nag-start. Tapos, nag-audition ako sa Glee Club. Then, pinalad ako. Pumasok. May tanong si Wright. Idol mo ba si Ate Ying? Ba't napakanta mo yung hawak kamay? Kasi yun pa yung ano natin. Ate Ying. Pinoy Dream Academy ata yun dati. Ay, sikat kasi dati. Ilang taon ka na ba, Virgil? 21 pa. Ay, bata pa. Oo. Ano kasi nung time na yun, medyo hype yung kantang yun. Actually, ngayon ng parin naman. Hindi naman nawawala eh. Baka mo mamaya, nandyan si, ano, si Miss Yeng. Baka nga, siya magmurado mo. Tapos kaya na-inspire ka sumali ng mga singing contest. Pero kailan ba yung pinakaunang singing contest na sinalian mo? Last 2015 po. Oo. Nanalo po ako second runner-up. Yun yung huli mo. First mo yun. First na ako. First pero second runner-up. Tapos nagtuloy-tuloy na po. Tuloy-tuloy na yung... Pagsali mo at pag napanalo mo. Opo. Bakit parang masyadong late na yung pagsali mo ng mga singing contest? Kasi nung high school po, medyo nahiya-hiya pa ako doon. Medyo wala pa akong ano sa stage, mga ganyan-ganyan. Mga performance. Pero kanta lang talaga. Ano bang tugtugan mo? Ano bang genre mo pag kumakanta ka? Balad. Balad nga. Balad. Pero ngayon ba, anong pinagkakaabalahan mo maliban dun sa kumakanta ka, nag-contest ka? Anong trabaho mo ngayon? Sa ngayon po, gusto ko po kasi ano, maging seaman. Kasi graduate po ako ng ano, ng Marine Transportation. Ay, wow. As a seaman po. Magsisiman ka. Nag-a-apply ka pa ngayon? Opo, nag-a-apply pa po ako. Nakapag-seaman's book ka na ba? Meron na po ako. Masaya na training dyan. Na-try mo yan eh. Seaman's book. Kailangan mo yung pag-apply ka eh. Ito may ring ko. Ikaw na. Yan yun. Sanla mo nga yan. Huwag kang mamahalin. Sanla ko to. Sanla ko. Pero kailangan ba lagi suot yung ganyan? Depende. Hindi naman po. Para sa akin na always ko dinadala to eh. Hindi, kumbaga kasi ano yan, kumbaga proud ka na, oy natapos ko na yun. Kumbaga, proud ako sa course ko. Status ba kumbaga na nakita, oy meron na siya. May achievement ka. Kasi may trophy, hindi mo kaya dalhin. Yung certificate, hindi mo kaya dalhin. Medal, hindi mo rin kaya isuot lagi. At least yan, meron nagpapaalala sa'yo na may na-achieve ka sa buhay mo. Ay, hindi pa kaya dalhin. Si CK, dala niya yung ano niya. Trophy niya lang. Yung plaka niya doon. Nasa bag niya lagi. Grabe naman yun. Plaka talaga. Mas makatanda ng plaka. Ay, sorry. Oh, ito naman. Sabi mo nag-a-apply ka ngayon. Bakit ka naman sumali sa Tower ng Tanghalan? Sumali po ako sa Tower ng Tanghalan. Kaya nga yun, para po makaipon ako ng pang-training ko. As a seafarer po. Tapos, matulungan ko yung mama ko na makatayo ng sari-sari store po. Sari-sari store. Yung papa ko kasi, ano, jeepney driver po siya. Ayoko nang... Kasi matanda na po eh. Tapos yung mama ko, housewife po. Sa bahay lang. Walang trabaho. Kaya gusto ko siyang bigyan. Pagkakaabalahan niya. Opo. Para kung wala po ako, andun lang siya. May pinagkakaabalahan po siya. Sweet. Pero ano, ikaw ba nag-working student ka or yung parents mo nagparal sa'yo? Yung kapatid ko po. Kapatid? Tulungan po. Ang bait ng kapatid mo. Opo. Ano, kasi nakapag-OJT na po sana ako. Kaso, yung ate ko nagpaaral sa akin, inoperan siya sa ovary. So, napatigil. Yung pang-OJT ko, doon napunta sa kapatid ko. Kasi po yung, mas maano po yung buhay eh. Ay, oo. Mas malaga. Makapaghintay naman ng training. Oo, nandiyan lang naman yung mga training-training na ganyan. Tsaka bata ka, 21 ka lang. Huwag kang magmadali. Oo naman. Iba nga dyan, 30 na. Oo, di ba? Ano nangyari pag 30 na sila? Hindi pa rin tumitigil. Oo. Pursue pa rin ng mga dreams. Ng pangarap nila. Pero ito dahil 2 days to go na ipasko na, kung meron kang ultimate Christmas wish. Christmas? Christmas. Sabi ko sa inyo, huwag yung pagdikitin yung S tsaka H. ABS-CBN. Christmas. Christmas wish. Ano ito? Christmas wish ko po. Wow, CK ah. Maging kompleto lang kami ngayon, Pasko. Tapos, gusto ko po makuha ang golden microphone. Ay! Tinaasan ka ng kilay ng defending champion. Sabi niya, Bilanta, subukan mo. May ganun challenge. Thank you so much. Thank you po, thank you.